no? February 15, 2021, no? Ang primero, aldaw kang tulong simana bulan ni Pebrero. Magkailibang kita giraray, mga tugang. Magayon ang panahon, magayon din ang sa tuwing pag-iiribahan. Gayon ang sa tuwing pag-uurulayan niyan na hapon, mga tugang. Kumusta ka mo, mga tugang? Unya na daw ning Lunes. Sana yaon ka mo sa maray na kamugtakan. Ano? Teman lang ka mo magkahilang-hilang. Dahil ka mong mga pagtitios ka, grabe. Pero ang pagtitios, naagi talaga sa tuya iyan. Ano? Pero ang gusto, na dahil kita magtios ng grabe. Ano? Na maagihan ta, ano mga pagtitios-tios ta, agihan ka sa naman iyan. Sabi nga ni, dahil ta dapat pagtambayan ang mga problema. Okay? May mga paraan dyan, may paagi dyan. No? Siyempre, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, mga tugang, naanyayahan ka mo na magpangajip mo na kita. Ano? So, mga jeep mo na kita, mga tugang, na importante baga ang pagpapangajip. Okay? Okay, so, sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan, Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong digin at kaawaan. At hiningi po din namin sa iyo, mahal na Birhen Maria, na pakisabi po sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bindisyonan niya ang himpilan ito ng DCGP, ang may-ari, ang nangangasiwa o namamahala, ang lahat ng mga nagtatrabaho at lahat na tumutulong sa himpilan ito, at lalong-lalo na ang lahat ng mga nakikinig sa DCGP, na ilayo po ninyo kami sa anumang mga masasama, anumang kapahamakan, anumang disgrasya, at kami kasangkapanin upang ang iyong kaharian ay mapalaganap dito sa buong ito sa pamagitan ng pagpapahayag. Hingi po na sa iyo, Panginoon, na tulungan po ninyo kami na makapagpatuloy na makapaglingkod sa iyo. Ang lahat dito hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, ayun at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang, Diyos marhay na daw sa Indogabos, gibuhuntang marhay ang hapon na inihom. Ano? Takumbakong marhay ang sa Indong pamuhay-buhay, gibuhuntang marhay. Sabi nga sa Tagalog, pagbutihan natin. Okay? Paano natin pagbubutihan? Mga tugang, yaw si Father Butch, magtataog giraray sa Indo ning inspirasyon. Inspirasyon, mga tugang. Okay, inspirasyon na importante baga na ang buhay Kristiyano kasi ay talagang masaya, masayang-masaya. Okay. Siyempre, bago kita magpadagos giraray kasatuyang programa, igwa ako sa indong istorya na magayon ang istoryang ini manunugod sa pagtubod. Ano? Importante baga sa buhay, mga tugang, igwa kita ning pagtubod o sa Tagalog, pagpananampalataya. Okay. Alam mo, ating pinag-uusapan sa tuwing pinag-uurulayan, mga tugang, na pakusugon ang satuyang pagtubod. No? Kundi kita ning pagtubod, mga tugang, dipisil eh. Dipisil baga, kundi kita pagtubod. Madumang ka, kunyari, masakay ka sa jeep, di ka nagtutubod sa driver, habi ko, nagdududa ka, inin driver na niyo, baka, murat, o dahil tataw magmaneo, baka mabangga,
O kundi ka pagtubod, di ka masakay. O kundi ka man pagtubod sa sadiri mo, di ka makakalakaw ta. Uy, baka pag nagluwas ako sa harong, baka madisgrasya ako. O yun, dipisil. Kaya importante ang pagtubod. Okay? Ang paniniwala sa Diyos. Okay? Yan. Meron akong ikwento sa inyo mga tugang. Ang pamagat ng kwentong ito ay tungkol sa ang bulag. Okay? Ang bulag. Minsan, ay may nakitang isang bulag na lalaki ang ating Panginoong Hesukristo. Ang tao ay bulag na simula pa nang siya'y ipanganak. So, in other words, sa English, born blind. Okay? Hiniling niya sa ating Panginoon na siya ay pagalingin. No? Gusto siya makahiling. Kaya lumapit siya sa Panginoon. Ha? Anong ginibo ni Jesus sa iya? Siyempre, pinulong. Di man siya papabayaan ng Diyos, mga tugang. Iyan ang kagayunan sa Diyos. Dahil ka nang pababayaan ng Diyos. Pag ikaw nagdulok sa iya, ang Diyos, minara ni sa tuya. Dahil siya nagrarayo. Ang tao sa naman ang nagrarayo. So, ining bulag, ining buta, nagdumang kay Jesus na siya'y pagalingin. Anong ginibo ni Jesus? Lumura siya sa lupa at sa putik na buo ay kumuha siya ng kaunti upang itapal sa mga mata ng taong bulag at sinabi, "Umayo ka at maligo ka sa tubig ng Siloe." Yun mga tugang, iyan ang sabi ni Jesus. Okay? Umayo ka at maligo. So, pwedeng hugasan, sinabi ko. Maligo sa tubig ng Siloe. Lumisan ang bulag at hinugasan niya ang kanyang mga mata sa tubig ng Siloe. Nang siya'y magbalik, ay hindi na siya bulag. Nakakakita na siya. Siya'y tinanong ng mga tao kung sino ang nagpagaling sa kanya. Nang ipagtapat niya na si Jesus ang nagpagaling sa kanya, ay pinagwikaan pa siya ng mga tao. Tingnan mo itong mga taong ito. Oh, tingnan mo, dahil mga nakatabang, sinda pa ang magrereklamo. Okay? May mga tao talagang arog-kaan. Talagang dahil na nakakatabang, sinda pa ang matabilon. Masyadong nasa Bicol, murapa. Grabe. Dapat na dahil ka nga nagiginibong marhay, ka na, silensyo ka na, dahil ka nagpaparataran na nakakasakit ka ng damdamin. Di ba? So, nang ipagtapat na si Jesus ang nagpagaling sa kanya, yung mga tao nagwika. Nagkita naman sila ni Jesus pagkaraan ng ilang sandali at tinanong siya ng Panginoon, "Naniniwala ka ba sa anak ng Diyos?" Okay? Sabi ng bulag, "Sino ba siya, Panginoon?" Of course, hindi niya nakilala, no? Hindi pa naman nakikilala talaga si Jesus. Tinanong siya, "Sino ba siya?" No? Tanong ng dating bulag, upang sumampalataya ako sa kanya. Sabi ng bulag, "Okay, sino ba siya?" Sumagot si Jesus, "Siya ay pinagmamasdan mo ngayon. Siya na kumakausap sa iyo." O dito mga tugang, pinapakilala ni Jesus kung sino siya. Okay? Na siya nga ang anak ng Diyos. Okay? Napatingin sa lupa ang dating bulag at buong kababaang loob niyang sinabi, "Panginoon, sumasampalataya ako." Sumasampalataya ako. Nagtutubod ako. Yun mga tugang. Diyan po nagtatapos ang satuyang maikling kwento tungkol sa bulag na pinagaling ni Kristo. Okay? Lumura si Jesus, naglutab baga si Jesus kung sa Bicol, naglutab siya. Pagkatapos nilutab niya, pinahid niya sa mata. Ay, siguro ang mga taong niyan, lalo sa panahong iniyo, nangbidiri, ayoko.
Ayoko. Pero alam mo, malaki ah, ang kahalagahan ng pagtitiwala. Alam mo, kahit sino mang doktor, napakagaling na doktor yan. Kung hindi ka nagtitiwala sa doktor, hindi ka gagaling. Ano? Importante yan eh. Kaya pag sinabi ng doktor, o inumin mo ito, ay hindi ka naniniwala sa doktor, hindi ka umiinom ng gamot, okay? Hindi ka gagaling. So, ganun din sa Diyos. Ang importante mga tugang, maniwala. Malaki po ang nagagawa ng paniniwala sa buhay. Subukan mo na mabuhay ka dito sa mundong walang paniniwala. Palagi kang nagdududa. Ano kaya mangyayari sa imo? Palagi kang nagdududa. O, nagdududa ka na nanay mo ang talagang nagsilang sa'yo. Tatay mo ang nagsilang sa'yo. O ano, nagdududa ka ba? Eh, pinagdududahan mo ang nanay mo. Ha? Tingnan mo. Pinagdududahan mo yung kahit teacher mo. Pinagdududahan mo. O, siguro, dahil nagdududa ka dahil sa sadiri mo. Importante mga tugang, haliun ta na ang mga pagdududa. Lalong ngunya sa panong iniyo. Igwa na kita ng vaccine. Minsan may sinasabi, ako father, hindi ako magpapabaksin. Ha? Kasi pag tinurukan ako ng vaccine ng galing sa China, magiging Chinese ako. Oh. Eh, hindi namang ibig sabihin, alam mo, lahat na vaccine dumaan sa pag-aaral. Ano? Ako po, naniniwala kasi ako, laki ako sa doktor, laking gamot po ako kasi nabuhay po ako dahil sa gamot eh. Alam mo, ang kwento kang buhay ko, ano? So, ako po ay ipinanganak ng nanay kong patay. Born, yung tinatawag na blue baby. Ano? Yun. Pero dahil sa gamot, sa paniniwala, dalawa yun eh. Paniniwala at gamot. Alam mo dito sa UST Hospital, meron kaming sa pastoral division na sinasabi ko, dasal at gamot. Yan ang importante. Okay? Dasal dahil sa may pananampalataya. Dasal at gamot. O yun. Eh sasabihin mo ngayon, ay hindi ako maniniwala. Hindi ako maniniwala sa vaccine. Ano? O di, kung ayaw mo, di wag. Pero sabi nga, pag hindi ka magpapabaksin, mag-waiver ka, magsulat ka ng ano. Kasi, alam mo, importante yon. Parang matamo natin ng herd immunity. No? Kasi marami ngayon na sinasabi, ay, ayaw ko magpabaksin, father. O, ikaw ba, father Boots, magpapabaksin ka? Iyo! Tinawag ko na nga ni Jesus ako yung PhilHealth number, ako nagpirma na nga niya ako. Ano? Bakit? Kasi gusto kong makaligtas at maligtas. Alam mo, hindi nangangahulugan. Pag ikaw tinurukan, ako, every year may flu vaccine ako. Tapos na po ako ng pneumonia vaccine for life. So, hindi nangangahulugan, pag may flu vaccine ka, hindi ka magkaka-flu. Ang ibig sabihin lang yan, pag may flu vaccine ka, magkaka-flu ka man, pero siguro ako nasubukan ko, nagkaka-flu ako, pero half day lang. Okay? Pagkatapos gamutin ko ang sarili ko, magpahinga ako, o nawala na. O kahit yung sipon, father, sinisipon ka rin ba? Oo. Pero hindi tumatagal. One day lang. Bakit? Kasi mayroon akong meron kang vaccine. Okay? Ganun po yan. Hindi na nga, pag sinabi, pag ako, father, nagpa-COVID vaccine ba, hindi na ako magkaka-COVID. Magkaka-COVID tayo, pero hindi malubha. O, ganun din sa flu vaccine. Hindi nangangahulugan na pag ikaw nagkaroon ng flu vaccine, hindi ka magkaka-flu. Ibig sabihin, hindi magiging malubha ang vaccine, ang flu mo. O, ganun po yun. At tingnan mo yung mga polio, yung mga tinatawag chicken pox, smallpox, mga vaccine na yan. Eh nga lang, dito sa Pilipinas, nagkasira-sira yun. Kasi ang nangyari yung sa dengue, kasi nga, alam mo, dapat alamin. Okay, alamin natin. Alam mo, pananampalataya. Malaki po ang nagagawa ng tiwala. Okay? Ako'y naniniwala
na ang gumawa ng mga vaccine na yan ay ikabubuti, hindi ikakapahamak. Wala naman na gagawa na vaccine na ikakapahamak, kundi ikabubuti. Yan po. So, anyway, balikan natin anong aral ang makukuha natin doon sa kwento. Actually, tiwala lang naman. Okay? O kahit yung sa pinag-usapan natin sa COVID vaccine. Sana dumating na nga kasi magpapaturok talaga ako. Walang masama doon. Ang masama, pag ikaw ay ulakit. Yan. Para matapos na nga. Siguro gusto pa ninyong magkaroon ng lockdown o next year mag-lockdown ulit tayo. Gusto ba ninyo yan? Gusto niyo na palagi na tayo mag-social distancing, wala na, balik talaga tayo hindi na tayo babalik sa dati? Ganun ba? O sige, huwag tayo magpa-vaccine ha. Parang palagi tayong every month, every year, may lockdown, mayroong palaging ganito na lang. So, wala na. Ang importante mga kaibigan, mawala na ito. Okay? Mawala na ito. Kaya ini-encourage ko po. Ako nga, kung magpapabublacksin, sige, i-televise ko. Sabi nga ni Father Nick Nicanor, isang Dominican, na ayaw ko kung napakinggan ninyo dito sa himpilang ng DCGB. Okay? Yung sa flu vaccine na sinasabi na iyon ay dumaan sa pag-aaral. Okay? May mga testing po yun. At sinasabi nila, bakit madali? Kasi nga may pera. Kasi yung mga vaccine ng panahon, hindi na tumatagal daw yun kasi walang perang ibinibigay pag-aaral. Ito ngayon, pandemic pa, ay maraming pera talaga. So, ano kaagad. Hindi naman din sa minadali. Hindi po, mali po yung sinabing minadali. Hindi po. Dumaan din sa pag-aaral. Dumaan din sa pagtetesting. Galang naging madali kasi maraming pera. Halimbawa ito, sabihan kita, okay, magpatayo ka ng bahay. Okay? Bakit ang tagal-tagal matapos ang bahay? Kasi walang pera. Halimbawa, kung may pera ka kaagad, okay? May pera. Okay? Yung bahay na gusto mong ipatayo, kunyari may 100 million ka, ang dami-dami yan, 100 million. Ang ganda-gandang bahay na yan. Okay? Ang bilis yan. Ang bilis kasi ready ang materials, ready ang mga labor, ready ang lahat. Ito po ang nangyari ngayon. Sabi nga nila, ang number one dyan, logistics. At the same time, hindi natin makukuha lahat yung mga vaccine kasi sabi nga, kulang. Ibig sabihin, marami marami ang kailangan. The demand, marami. But the supply is kakaunti. Yun. Kaya nga, mabuti na lang, marami rin ang gumagawa. May galing sa China, may galing sa Russia, may galing sa India. Okay? At dito sa Pilipinas, malapit na rin sana si Father Nick, okay? Yung Dominican na yan sa UST Manila. Okay, babalik yun. Sana yung pag sinasabi yung yeast, sana magawa din po yan. Sana, mga tugang, ang importante, maniwala. Okay? So, ang pagpapatunay ng isang taong nananampalataya. Kaya, yan ang kailangan natin. So, mga kaibigan, naniniwala ba kayo na kayo gagaling o kayo ay hindi gagaling? Nasa atin lang po yan. Malaki po ang nagagawa ng taong may pananampalataya. Pag wala kang pananampalataya, wala kang pagtitiwala, okay, marami sa iyong mawawala. Okay? Anyway, si Father Butch po ay babalik muli pagkatapos ng mga paalala. Ang oras po natin ngayon ay 29 minutes after 1 o'clock. Radyo Balagon Kaito,
DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. 1:30. An oras hatod sa Indokang. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf powder with Active Clean. Singgaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Biogesic tablet, paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Yan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nagbago. I got my tibay. Just na lang. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Des, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Pumuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Namibidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Mga tugang, balik po kita giraray sa tuwing programa Marhay na Hapon with Father Boots Mogbasri, OP ng UST Legazpi. Pinabati ko po ang mga nagdadag sa tuyang ngunyan sa DCGB News Online Facebook. Of course, si
Manay Baby and Manay Tony nasa Japan. And of course, si Alan Butor, saka sila Manay Ampi, and si Alvin Dado, and of course, si Malo Vega Balyon, na nasa Bacolod, at gabos pang nagdadawong sa Tuya Ngunyan Aldao. Mga tugang, sa tuyang pinag-uusapan natin ang tungkol sa beliefs, no? Paano ba tayo nagkakaroon ng paniniwala? Okay? Alam nyo, paano ba ito nahuhubog? Sabi nga, how beliefs are formed. No? Paano ba tayo nagkakaroon ng beliefs? Of course, sinasabi, generally, there are two ways, okay, by which we form our beliefs. Okay, halimbawa, our experiences. So mga naranasan natin sa buhay. Okay? Experiences sa buhay natin. Halimbawa, kaya nga, nakaduman ka sa isang lugar na naka-experience ka ng masama, so agad-agad sasabihin mo, ay, inuman agad. Yun, experiences. Isa ba? Inferences and deductions. Okay? Ang pangadua, how we form our beliefs, yung accepting what others tells us to be true o sinabi. Okay? At minsan, paniwalang-paniwala tayo na pag dumaan ka sa sementeryo, nakakatakot. Kaya, yun ang nangyayari. Pag dumadaan tayo sa sementeryo, ang nangyayari ay tayo ay natatakot tuloy. Kasi nga, pinaano sa atin yan ibinigay sa atin na pag dumaan ka sa sementeryo, habulin ka ng mga patay dyan. Kaya nga, yun, mag-ingat po tayo. Kasi may mga bagay na dapat alamin natin. Okay? So, hindi yung basta-basta na lamang. Kaya, yung mga paniniwala natin, dapat din maging reasonable. Kasi, minsan may paniniwala tayong hindi naman reasonable. Kaya, nakakatakot tuloy. Okay? So, but most of our core beliefs are formed when we are children. Kaya, nung bata pa tayo, nahubog na tayo doon sa paniniwalang yun. Ay kung may paniniwala tayo na ang maliit na bata, ay ganyan. Ang malaking bata, ganyan. So yung paniniwala, mag-ingat po tayo sa mga paniniwalang ganyan. No? Kasi kalalakihan mo yan. When we are born, we enter in this world with a clean slate without preconceived beliefs. Yun. Yan ang importante mga tugang sa tuya na haliunta itong mga paniniwalang itong daing nakakatabang. No? Yung lalo na nagbibigay lang sa atin ng takot. No? Kaya yun nga, may mga tinatawag tayong sinasabing yung self-image natin. No? Dahil sa paniniwala. May paniniwala tayo na ang maputi maganda. Ang maitim pangit. Hindi naman ganoon hindi naman pong ganoon 'yon. Kaya pag-ingat tayo sa paniniwala. Alam mo sa ating ebanghelyo mga kaibigan sa araw nito, yung mga tao ay naghahangad ng mga palatandaan. Parang sila ay magtiwala. No? Kailangan ba talaga ang mga palatandaan? In a way, kailangan din. Ano? Pero hindi nangangahulugan na dahil wala bang walang palatandaan, walang tanda, hindi ka na maniniwala. Yun ang kasi gusto nila may tanda. Alam mo, kahit walang tanda, pwede ka pa rin magtiwala. Kasi binigyan tayo ng Diyos ng isip. No? Hindi dapat tayo magpadala sa, sabi kasi ni ganito, ganyan. Hindi. Dapat meron tayong isip. Okay?
So mga kaibigan, basahin ko mga kaibigan ang Ebanghelyo sa araw na ito sa Marcos chapter 8 verses 11 to 13. Okay? Duminulok kay Jesus ang mga nagkapirang pariseo asin nagpuon ng nakikipagdiskutiran sa iya, nakikipag-usap, talo kay Kristo. Naghangad ning tanda hali sa langit, tanganing baluon siya. O tingnan mo, bakit sila naghahanap ng palatandaan upang itempt lang si Jesus? Okay, subukan si Jesus. Tanganing sabi ko nga ni Apod, tanganing baluon siya. Naghangos ning hararom si Jesus, asin nagsabi, grabe, napahangos tuloy si Jesus ning hararom. Tanaw ta ang henerasyon na ini, naghahagad ning tanda. Sa katotohanan, sinasabihan ko kamo na mayong ipapahiling na tanda sa henerasyon na ini. Dangan, binayaan niya sinda, nagbalik sa sakayan, asin nagduman sa ibong kandanaw. O yun. So mga tugang, ini ang ebanghelyo niya na aldaw na kulang ang pagtubod. Okay? Ang mga taong kulang pagtubod, naghahagad ding pruweba, naghalat ding tanda. Pero nga sinasabi, sa mga taong nagtutubod, dahil nakaipuhan ang palatandaan. Okay? Apo, sabihan ko kamo. Okay? Naniniwala ba kayo that triangles have three sides? Okay? Puwan ko po bang ipatunayan na ang triangle ay may three sides? Dahil na, ang tawag yan, self-evident. Okay? Yun na nga ni na sinasabi na dahil na kay puhan patunayan. Miski sa sinabi sa Diyos. Pag sinabing Diyos, yung talagang Diyos. Okay? Na siya ang naglikha. Okay? So yun. Ang importante mga tugang na rumduman ko tuloy sa itong pig-adalan may kaitong panahon sa filosofiya, nasa logic. May mga principles na self-evident principles or kinakailangan ipatunayan mo pa. Okay? So, magbibigay ako sa inyo. Alam mo, mag-adal-adal kita sa logic. Yan. Kasi sinasabi palatandaan daw, yung palatandaan na hinahagad kang mga pariseo, gusto niya pruweba. Okay? Hinahagad din si Jesus na pruweba. Hindi ba si Jesus nagtaod din na ning palatandaan? Nga lang, ang problema kang mga tao, di nagtutubod. O nagtaod na si Jesus na milagro, o so mga pilay, kanyang pinalakad. Yung mga bulag, kanyang pinagaling, nakakita. Okay? Yung naggawa siya ng milagro ng tinapay. Pero, di pa siya nagtutubod. Di nagtutubod. Kasi nga dipisilon sa mga tao, di ba talaga matubod iyan? Sabi nga, for those who do not believe, no explanations are necessary. Okay? For those who believe. But for those who do not believe, no amount of proofs and no amount of explanation will suffice. Bakit? Di talaga maniniwala yan because of disbelief. Okay? So, yun ang importante mga tugang. Sa Ebanghelyo, nakita natin ang dahilan kung bakit si Jesus nagbuntong hininga dahil sa nadismaya siya sa mga pariseo na hindi nakakaunawa sa pagkilos ng Diyos. Yun. Hindi kasi pinakikilos nila ang Diyos. Sinabi niyang walang tanda na ibibigay sa lahing ito, kundi dahil sa hindi dahil maramot siya at dahil masama ang loob niya sa kanila. Hindi po. Sinasaad lamang niya
ang katotohanan na may palatandaan ang dumating sa lahing iyon, hindi pa rin nila matanggap-tanggap dahil sa mismo na nagsasara sa kanilang mga isip at puso para makakita ang pagkilos ng Diyos sa palatandaang iyon. Ang tinatawag natin na may mga preconceived ideas sila eh. Alam mo, sabi nga ni, ang pinakamahirap daw na makakita ay hindi yung bulag, kundi yung mga nagbubulag-bulagan. Dipisilon baga? Yaw na suprueba para kang para suagom na mo na nadakop mo sa halong suagom mo may sambay. Nadakop mo na nga, dakop na. Anong sabi kang agom mo? Bako ako, kamukha ko lang yun. Tingnan mo, nagrarason pa, palta rason. Yung mga tugang, yan ang dipisilon. Habo talagang magtubod. Kaya, dahil talaga minatubod. Talagang naghahanapanin rason na bako dai siya. Kamukha lang daw niya yun. Yan mga tugang, dipisilon iyan. Okay? Kaya sana mga tugang, kita tigtatawaan ng Diyos ning mga palatandaan. Okay, hilingin mo ini nga ni. May mga sa cause and effect relationship. Okay? So, ini nga ni, si Santo Tomas, mga tugang, nagtao ning 5 proofs. The 5 proofs of St. Thomas. Okay, mahiling ta mga tugang. 5 proofs of St. Thomas na talagang, sabi nga ni, naigwa talagang Diyos. Kasi sabi ninda, daing Diyos eh. Sabi nga sa Bible, only the fool says there is no God. Okay? Ang mga nagsasabing walang Diyos ay yung mga hangal na tao. Yung hangal, yan ang mga nagsasabing walang Diyos. Yan. Yan ang sinabi ni Santo Tomas mga tugang, at least alam nindo, Siyempre, yung kita sa UST. The 5 proofs of St. Thomas. Ano ba yung Father 5 proofs of St. Thomas na yan? Si Santo Tomas, nagtaoning palatandaan. The first, that there is a mover. Actually, ang istorya kay niyo, di ka matubod. There is an unmoved mover. Okay. Hilingon ta, para maintindihan nindo. Bilyard. Okay? Sa bilyaran, may bola. Ang bola, okay, may mother ball, saka may mga bola pa. 9 balls ba yun? 9 balls. Nagkakawat ka pa ng bilyard. Iyo bagaman, kaya itong panahon. Alin ako pananay ka, may karambola pa nga kami dito sa UST Manila. Karambola, bilyard. So yun, ang billiard ball, dahil po iyan, mahiro kung walang maghiro. Itong bolang ito, dahil mo ito matalbo, kundi mo ito pahiroon. Siya ang nagpahiro keto. Siyempre, sutawo. Sutawo, siya nagpahiro duman sa tawo. Yun. Siya yung nagibukan tawo. So, imaabot ka duman sinasabi, talagang there is a creator. Yan. An unmoved mover. Pagkatapos sabi ni Santo Tomas, igwaning first cause. First cause. Igwa talagang dahilan. Igwa talaga. And ang pangatulo, sabi niya, there is the necessary being. Tagabos, ang mga bagay digdi sa mundo, mga tugang, ay nalalanta, nagagadan. Pero, igwang saro, bakong bagay igwang saro, na dahil talaga na
nalalanta, di nagagadan. Ang apod kaan sa philosophy nga ni, necessary being. Yan. So para nakaintindi ka, para ka mo para ka nagle-lecture. Kasi may mga tao hindi nagtalaga nagtutubod. Ano? Nahagad talaga ning sinasabi ning prueba. Igwa na nga ning prueba, pero habo talaga magtubod. At the same time, pang-apat, igwa talaga ning hindi lang necessary being, kundi igwang inaapod na absolute being. Okay? And then, ang number 5, talagang digdi sa mundo, may order. May kaayusan, baga mahiling mo ang bulan, ang bituon, ang aldaw, ang mga planeta. May, kung daing design iyan, baka nagkakabaranggaan. May igwa kaan. So, iyan ang inaapod grand designer. Okay? So, iyan ang sabi ni Santo Tomas. Palatandaan iyan mga tugang na igwa talaga ng Diyos. Nga lang, ang problema kang mga tao, habo nanggad magtubod. Habo talaga magtubod. Yan. Alam mo, sa tuya na nga na importante, sabi ko sa inyo, ang pagtubod. Okay? So, haliunta ang inaapod tang mga kayabangan. Okay? Alam mo, ang mga taong mayabang, day nagtutubod. Day nagsusunod. Yan. Mahiling mo baga? Una mo, kadako siyang aram. Kaya nga ni, dipisil bagata sa panahon mo niyan, lalo na, igwa kita ng mga fake news. Depende ka ni, kung sisay ang tigdadangog mo. Okay? Kasi, ang pagtubod ka, hali sa pagdangog. Ay kung ang kadakol, sa tuya, kadakol nagdadangog sa fake news, sa mga sabi-sabi, ang ibang mga tao, pinaniniwalaan sa mga sabi-sabi, saka sa mga fake news. Day dapat. Lalo sa panahon mo niyan, mag-ingat kita sa mga nadadangog ta. Halimbaga ang pagtubod sa pagdangog manggiraray. Sabi nga, faith comes through hearing. Okay? Sa pagdangog. Kaya maray nga nita, digdi, igwa ka muna dadangog na maray na pinag-uurulayan. Pinipisil na nagdadangog kita sa ibang mga tao na nagpapakaraot sa naman, ipisilon iyan. Di na kita magparadawag sa nagpapakaparaot. Kaya rarauton si ganito, kararauton yan. Di may data iyan. Iyan ang haliun ta mga tugang. Nagdadangog ka. Nakakauhit baga? Subukan mo. Magpaparadawag ka sa taong nagpapakaraot, niraraot. May gada na nga susarong leader kang papakarauton pa. Di ng awa, di ng supog. Dapat ipagdasal na lang. Papakarauton mo pa sutong tao na nagada na nga ni. Di ka ng awa. Papakinggan mo ba yan? Dadawog ka ba duman? Dapat mo pagdangugon. Ang dangugon mo, sumagayon na nagtatao sa imo ng inspirasyon. Okay? Nagpapakusog sa imo ng buot. Yan. Kaya mga tugang magayon yan. Kaya sabi nga ni sa Ebanghelyo, okay? Listen to Jesus. Okay? Magayon nun. Miski si Maria, mga tugang, kaya itong milagro duman sa kasalan sa Kana, ano sabi ni Maria duman sa mga katabang? Anong sabi? Ano sabi ba? Do whatever He tells you. Okay? Do whatever He tells you. Yun. Gibuhon ta. Ano man na sinasabi ni Kristo. Yan ang magayo. Alam mo, si Maria, nagpapagirumdum sa satuya because the last words, ang huring
salita ni Maria sa Biblia na matatagpuan sa Biblia ay yung doon sa kasalan sa Kana. That was the last words. Wala ka nang matatagpuan na nagsalita si Maria. The first word na nagsalita si Maria nang dinalaw siya ng anghel. Nagtubod si Maria. Ano? Nagtubod si Maria, miski nga ni dahil nga aram ito. Ang sabi ni Maria, how can this be? Since I do not know man. Paano ini mangyari? Paano ako magbubuntis? Paano ako manganganak? Kung wala naman akong asawa. Yan. Pero alam mo, nagtubod si Maria sa Diyos. Yan. Ano, naghagad si Maria ng palatandaan? Okay? Naghagad ba palatandaan? In a way, hindi. Yung mismong anghel, nagtaon ng palatandaan. No, sabi ng anghel Gabriel kay Maria, so pinsan mo nga ni na si Isabel sa kabila ng pagiging baog at pagiging matanda na ay nagdalang tao pa, nagbuntis pa at nasa ika-6 na buwan na siya. Tingnan mo. Tingnan mo, nagtubod si Maria. Importante, miski si Maria, di ba naghagad? Di ba sinabi ni Maria dumansangin, sige nga, patunayan mo nga, asan ang palatandaan na ako'y magiging ina ng Diyos? Wala. Wala si Maria ang hinagad. Wala si Maria ang hiningi ng palatandaan na siya magiging ina ng Diyos. Kundi, nagtiwala lamang si Maria. Okay? Sa ating ganun din, sabi Father, kasi marami tayong nakikinig. Alam mo, malaki talaga ang nagagawa ng mass media. Ng radyo, telebisyon, ng social media, ng internet. Pero, sino ang gumagamit nito? Ginagamit ba ito sa pagpapalaganap ng katotohanan o panglilin lang? Dapat yan po. Remember, the purpose of communication is truth. Okay? The purpose of the radio is to tell truth. Kaya halimbawa, pag may ini-interview kami sa radyo, hindi pwedeng one side lang. Ako po nagtuturo sa Mascom dito sa UST. Media ethics. Tinuturuan ko mga estudyante ko na dapat sila'y maging ethical, hindi unethical. Dapat tama. Ang pagpe-present nila, hindi bias, dapat balanse. Hindi pumapanig. Kasi, Father, ang importante ngayon, envelopmental. Anong Father, envelopmental? Yun may envelope. Kung sino nagbibigay ng envelope, doon ako, Father. Kaya sabi nga sa media, merong inaapod na, sinasabi, DC and AC. Una pala AC and DC. Ano yung AC, Father? Ako, kunyari, komentarista, attack and collect. Ganun ba yun? And then, defend and collect. That is bias, media. At huwag mo ka maniwala dyan. Kasi, kwartahan ka lang, pera lang yan. Hindi po, dapat talagang balanse. Katotohanan. Kaya nga dapat kami dito sa media, dito sa DCGB, katotohanan, pawang katotohanan o walang iba kundi katotohanan lamang. Yan ang importante mga tugang. Kaya yan, dahil sa ang pagtiwala ay sa paniniwala, katotohanan. At yan ang kailangan natin ay paniniwala. Okay? So kinakailangan sa pagpapahayag ang katotohanan sapagkat yan ang mahalaga sa ating buhay, katotohanan. Okay? Yan ang paniwalaan natin. Okay? So mga kaibigan, tayo ay magpapaalam na, malapit na naman magtapos ang satuyang programa mga tugang, pero sana iiwanan ito ni Father Boots. Sa taong naniniwala, hindi kinakailangan anumang tanda. Okay? Sa mga taong hindi naniniwala, kahit anong tanda,
wala siyang pagkakatandaan at hindi siya maniniwala. Nagsasayang ka lang yan. Sayang lang. Kaya mga kaibigan, maniwala tayo. Mahal tayo ng Diyos. Hindi kinakailangan. How many signs you need that you can believe in God? Ganun ba? Hindi na. Ano? There is one sign that you can believe that God loves you. Look at the cross. Tuwing nakikita natin si Kristo na nakabayubay sa krus, tandaan mo, mahal ka ng Diyos. Anyway, mga kaibigan, inabot na naman tayo ng oras ng pamamaram, kaya tayo po muna ay magpangadji. Kaya sa tuyang pangadjion, natabangan kita ni San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpinawa siya ng Diyos na pinagmamakawa namin sa iyo at ikaw, prinsipe ng makbo sa langit. Sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga kaibigan, Diyos mabalos po sa Indogabo sa naginanyog ka sa tuyang programa at sana si Father Boots Bombasi, OP ng UST Legazpi, nakapagtao sa Indo ng inspirasyon. Magtubod kita sa Diyos. Okay? Malaki ang nagagawa ng pagtubod sa buhay. Okay? At sabihin mo ini, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, at ang lahat magiging maayos. Sumayin niyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Maraynal daw, maraynal hapon sa Indogabos. Sa aga maghilihan kita, alauna hanggang alas 2. Ito po si Father Boots Bombasi, OP ng UST Legazpi sa tuwang programang Marhay na Hapon. And now, back to studio. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 1